makina ng Yamaha. Paandarin natin ito kahit walang wire harness. Yung kailangan lang natin ay yung stock CDI. Ito. Yung stock CDI niya, ignition coil at saka spark plug, at yung carburetor may konting gasolina. Subukan nating paandarin kung gagana ba. Yan lang ang kanyang setup. Walang wire harness, kalansay lang po siya or makina lang po.